Sabi ko sa kanya, kailangan, lagi niya na lang akong binabalahura sa pag-edit ng mga vlog ko. Dapat ngayon, this time, kasama siya sa pagtitrip niya sa sarili niya. Sige, mangangalay tayo for today's video. Oh my gosh, alam nyo, never in my life na inakala ko magtataas ako ng kilikili sa video ng ganitong katagal. Ang hirap na ginagawa ko sa buhay. Oh my God, for the sake of Tokyo White. Hi guys! Para naman mapuno na ang process ng paggamit nitong O2 bubble ng O2 bubble ng Tokyo White, i-vlog na lang natin from start to finish para kitang-kita nyo lahat ng walang cut kasi hindi naman kasya lahat sa TikTok. Lalagyan mo siya nito. I'll show you Antayin mo lang siya, mga 10 minutes siyang nakababad. Anyway, say hi! Oh, may audience impact tayo ni Mai. Sabi ko sa kanya, kailangan, lagi niya na lang akong binabalahura sa pag-edit ng mga vlog ko. Dapat ngayon, this time, kasama siya sa pagtitrip niya sa sarili niya. Anyway, the differences nitong dalawang ito, si Sakura, this one says whitening and anti-aging. To be honest with you, I'm not really after the whitening because I love my morena skin tone. Hindi naman talaga siya sobrang magwa-whiten. It's really more of making your skin tone even. And then this one naman is for oil control because it has tea tree. So this one has also antibacterial property because of the charcoal ingredient niya, yung activated charcoal niya. Well, this one is more of the moisturizing, hydrating of your skin. Kaya dun kumikinis talaga yung like yung sa kili-kili, diba yan? Kumikinis talaga yung kili-ar mo because of it. Ito naman, kung more of yung amoy ng kili-ar mo yung concern mo, mas ito yung kailangan mong gamitin because of the antibacterial properties ng product. Alright. So ngayon, since I want to show you from start to finish, let us do my face. Okay, step 1, you have to shake it. Shake it, bonbon, shake it, bonbon. Dapat ganun. Dapat kumakanta ka para na-enjoy mo yung pag-shake sa kanya. You have to shake it and then on your palm, make sure your face is dry, your palms are dry. You do not have to wet the product once you've pumped it on your palm. So, damihan mo lang siya. Don't be shy. Yan, mga ganyan. On your entire face. Make sure pantay. There. And then, do not over-rub because if you over-rub, ang mangyayari, manipis yung iba or hindi siya magbabubble at all kasi napupunasan mo na yung bubble while you're applying it. Ayan, makikita mo slowly, nag-aano na siya, nag-foam na siya. Merong ibang parts na wala, pwede mong dagdagan yun pag ganun. That's okay. Dagdagan mo lang siya. Yan. Dagdagan natin yung kabila. And you know this product, what I like about this, the effect is instant. It's like magic. I swear to God, it's like magic. Ayan, dagdagan mo lang. Ang ginagawa ko, para hindi ako mainip sa kanya, I watch TV, or nag-ayos ako ng buhok, ganun, or sa bathtub. Depende ko anong trip ko sa araw na yun. Wait a minute. Diba, Mai? May paparazzi. Yan, ganyan lang siya. Antayin lang natin siya. Si Mai, hindi wala na yata siyang balak umuwi. Dito na daw siya titira. Uwi na lang daw siya mga next year. Mga next year na daw. Hindi na siya hinahanap ng nanay niya. Ayaw na nga siyang pauwi ng nanay niya. Sabi ng nanay niya sa akin, gawin mo lahat. Huwag lang siyang makauwi. Wow. Close kami ng nanay niya. Nag-usap kami. Okay. Then, you have to babad it on your skin for 15 minutes. Ganyan lang siya. Antayin mo siya. Mag-timer ka para mas accurate. 15 minutes. And then, after that, you have to rinse it. Sa pag-rinse, meron ding technique. Yun yung hindi ko na-explain sa TikTok. Parang once, although in-explain ko naman siya once, but there's a technique also on how you rinse it off your skin. By the way, how I applied it on my face is also how I apply it on my kili-arm, on my siko, on my tuhod, on my singit, on my puwet. Pero yung ginagamit ko sa kanya talaga regularly sa face and sa kili-arm. Kasi ang hirap, 15 minutes kang nakadapa. Parang mahirap, diba? Kasi kung kili-arm, at least naka-bathtub ka, nakaganyan ka, or higa ka muna ng nakaganyan. Pag sa face, ganun din, higa ka muna, or pwede kang gumawa ng whatever stuff. Pag sa puwet, kasi hindi ka pwede umupo. Sa singit, 15 minutes ka rin nakabuka ka. Try mga Mai. I-vlog natin. For today's video, we will vlog Mai applying Tokyo White O2 Bubble in her singit. Galing ah. Hindi magkaganon for today's video.
Ayan, sige. Antayin lang natin mga 15 minutes. Magbumukha tayong Olaf. May patches siya kasi nga yung pagka-apply ko sa kanya. If you're wondering, ang feeling mo dito habang ina-apply mo siya, maririnig mo siya ng zzz, maririnig mo siya nagsisizzle sa face mo eh. So, I think it's the product working on cleansing your skin. Malamang ganun siya. So, yun, naririnig mo siya, hindi siya mahapde, hindi siya masakit. It feels nothing. It actually feels more like it's tightening your skin. Yun yung nafe-feel ko sa kanya, lalo na pagkahilamos. Parang ang tight-tight ng skin ko. Feel ko parang lift na lift yung mukha ko. Parang gano'n. Tapos, you will really notice the glow right after. Okay, naputol yung video ko kasi may tumawag. Ayan. Anyway, after a while, nagki-clear talaga yung bubbles niya. Just let it be and wait for 10 to 15 minutes. Kung ano man yung type mong pag-antay. Minsan, merong makakate na part kasi nga nagfo-foam siya, diba? Nagbabubble siya. So, like katulad dito, medyo makate yung side. Huwag mo nang kamutin. Pero kanamot ko. Hindi ko makanamot. Tinusok ko lang. Huwag mo nang kamutin kasi matatanggal yung foam. Sayang. So, Mai, habang nag-aantay tayo, what can you say? Abay, galit siya! Galit si Miss Minchin! Miss Minchin! Hindi tayo magagalit for today's video. Anyway, hindi ko to na-try pa ilagay sa under eyes. I don't know if you can actually put it in your under eyes. Because if I remember, ayan o, avoid the eye area, the eyebrows. Oh no! Oops. The hairline and lips. Try ko nga Sorry Tokyo White. Naku-curious lang ako. Gusto ko itry. Anyway, ilang minutes na lang naman yung natitira sa akin. Try natin ilagay sa under eye. Make sure lang hindi sobrang lapit sa mata. Kasi pag nag-bubble siya, baka pumasok sa eyes mo yung product. Baka mahapdi siya. I don't know. It's the first time I'm trying it sa under eyes ko. Let's wait and see kung anong effect niya. Pero yung gitna ng kili arm ko, ano na siya? Ayun o, mas maputi yung gitna kesa dun sa around the area. So, hindi ko na siya gagamitin twice a week. I will just use it once a week from now on. Or, pag may napansin akong discoloration, the thing with my skin is, I'm very sensitive. Yung onting masobrahan lang ng rub, for example, sa sapatos, ma-over-rub lang ako sa sapatos, ganyan. Nagda-darken siya agad. So, simid damit, hindi ako nagsusuot ng masisikip sa armhole. Kasi, pag masikip siya, mag-rub siya sa kili-kili ko, automatic yung kili arm ko talaga, nagda-darken, nagagalit talaga siya. Ayan, kung mapapansin mo, nag-bubble na yung under eyes natin. Antayin natin. We have 3 more minutes. Nag-timer yun. Ang dami niyang snippet. Ang pangit kasi. Nung Guys, pangit daw ako, guys. Guys, pangit daw ako. Sinabihan niya akong pangit. Ang aking editor na sinabihan akong pangit. Long shot. Magsama kayo ni Leia. Let's later. Ito kasi yung smell niya very cosmetic na mabango. Yung parang malinis. Ganun yung amoy nito eh. Even pagkahilamos mo ng kili arm mo, ang bango ng kilikili mo, hindi mo kailangan mag-deodorant, promise. Diba? This one is a bit more on floral, fruity floral yung scent niya. Sakura, baka yun, baka sakura scent. But it really smells good. Ang bango talaga nito. Medyo sweet yung scent niya. Kaya gustong gusto ko to. Mas favorite ko si pink talaga. Although ito, meron talaga siyang antibacterial properties because I noticed nga na pag ito yung ginamit ko sa kili arm ko, hindi ko kailangan mag-deodorant for one whole day. Ayun, basta hindi ako gagawa ng anything strenuous that day. Alright, pwede na tayo maghilamos. Game? Let's later! Okay, so basahin mo lang muna yung kamay mo and then rinse it like that para ka naghilamos. So make sure you rinse it na parang facial wash. But this one is your deep cleanser. And then after that, you rinse it with water. Huwag natin yung shot para makita nyo talaga yung glow. Kasi mamaya sabihin nyo may nilalagay ako eh. Okay, let's dry my face. Wait lang. And then I will show you once it's dry already. Look at that! Oh my gosh, dito tayo. Dito tayo. Atras tayo. Dito tayo atras for today's video. Diba? Tingnan niyo yung glow. Diba? Parang oh my God. This is magic. Look at that. Kaya talaga nung ginamit ko siya, pinost ko talaga siya kasi sobrang nagulat ako how magical the product is. Tingnan mo, parang pati wrinkles ko nahiya.
Okay, so tinry ko siya sa under eyes for the first time. Pati under eyes ko maliwalas. Hala guys, diba? Sobrang ganda niya and my skin feels really tighter and clean. Ay, para isahan na lang tong vlog natin at para kompleto, gamitin naman natin tong charcoal para sa underarm. Okay, marami kasi nagtataka bakit to yung kanila hindi nagbobubble. Make sure lang that you apply it correctly. Ganyan karami. Dry yung balat ko and make sure malinis ha. Yan, ganyan lang. Do not over-rub it. Just let it sit on your skin until it foams. And yes, ano tayo dito? 15 minutes tayong nakataas ang braso. Okay, kung mapapansin nyo, itong part na to, hindi ko siya nalalagyan. Kaya makikita mo may onti siyang discoloration. Dagdagan nga natin. Dagdagan natin siya dito. Ayan. There you go. Promise, alam nyo guys, kahit ako nagulat talaga ako sa product na to kasi I didn't really expect na ganun siya ka-effective. Nakita nyo naman yung skin ko after using it kagabi, diba? Which is also a part of this video. Ganun din siya sa kili-kili. Ayan o. Ang puti, tapos nang napansin ko sa kanya, kuminis siya. More than the whitening, nabawasan yung lines. Hindi kasi ako may chicken skin. I don't have chicken skin. So, hindi ko alam kung ano magiging effect niya sa may mga chicken skin. Sige, mangangalay tayo for today's video. Oh my gosh, alam nyo, never in my life na inakala ko magtataas ako ng kili-kili sa video ng ganitong katagal. And 10 minutes is done. O, yan. Pwede na natin siya ngayong hilamusan. What I do is, I will wet my hand, tapos unti-unti ko siyang igaganon. Wait lang. Mahirap yata maglakad ng may ganito. Stop ko muna. Okay, here you go. Ang hirap ng gawain. So, ganyan. Make sure na banlawan mo siya. Hindi mo siya basta tatanggalin, ha? Banlawan mo siyang ganyan. And then, after that, saka mo siya ngayon i-rinse. Ang hirap ng ginagawa ko sa buhay. Oh my God, for the sake of Tokyo White. Baka naman, wait lang. Okay, tutuyuin lang natin siya. So, ayan na. Tutuyuin natin siya. It's wet. Mabalik tayo sa aking throne. It's later. Yan na siya. So, tutuyuin na natin. And that's it. Nakita nyo ba? Ganon. So, that's how I do it. Ang dami nagtatanong sa akin kung paano daw ba dapat gawin. Kailangan daw bang mag-dio pa? Yes, because this is just a deep cleanser. Pero ako, ang napansin ko, pag itong gray yung ginagamit ko, hindi ako kailangan mag-dio ng matagal. Yun. So, ang ginagawa ko, I use it at night because I want my skin to breathe after I cleanse it. And then, kung kailangan ko talaga mag-dio, sa morning na lang ako mag-dio. Ganon. I hope you learned how to use my Tokyo White O2 Bubble. You guys can find them on Shopee, Lazada, Watsons sa Shopee and Lazada rin. Meron din yung app ng Watsons. And then, of course, in-store sa Watsons. Meron din kayo mabibili. Thanks guys for watching. Mwah! Balitaan nyo ko kung ano mangyayari sa mga kili arms ninyo. Mwah!